Naging maayos at magaan daw ang karanasan ng 66 anyos na butanteng si Lola Fe sa pagboto sa halalan ngayong taon. Kwento niya, ilang halalan na rin siyang bumoto sa polling precinct nila sa Tabaco Northwest Central School sa Tabaco City. Kumpara noon, napakadali na lamang daw ng pagboto ngayon. Malabo na rin ang kanyang paningin, kaya inalalayan siya ng kanyang anak sa pagboto. Dapat ano manggaray ka ini? Magagayon, dahil problema. Positibo rin ang karanasan ng 19 anyos na first-time voter sa national and local election ni si Ayesha Galarraga. Ayon sa dalaga, pinaghandaan niya ang pagboto sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa mga plataporma at track record ng mga kandidato at ibinoto ang pinakakarapat-dapat na kandidato. Long as po na magiging mabuti po yung bansa natin and yung place po natin. Matapos na din po yung corruption. Yun na po yung gusto ko. Tapos. Samantala, sa Tabaco Northwest Central School naman nagboto si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na tumatakbong kongresista sa unang distrito ng Albay at mahigpit na katunggali ni Crisa Lagman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.